Magandang araw sa inyo mga idol. Nagbabalik na naman ako, Alas 3 TV, para sa panibagong adventure at panibagong content sa panibagong araw natin mga idol. Pero bago po sa lahat mga idol, sa bago pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe. Click the notification bell para ma-update kayo sa bago nating upload ng mga videos mga idol. Ayan mga idol, at gusto ko rin magpasalamat sa mga supporters ng Alas 3 TV. Walang sawang suporta sa ating channel mga idol. Ayan, ang content natin sa araw na ito mga idol ay walang iba kundi scallops. Mukbang adventure muna tayo mga idol. Kasi hindi ako nakapag-upload mga idol no. Busy ako sa work. Work mode muna ako mga idol. Kaya ito na muna yung content natin mga idol. Kasi pinuntahan ako ng kuya ko dito kanina. Nagtitinda siya ng scallops. Ayan, binili ko yung 1 kg yan mga idol. Yan yung gagamitin natin pang mukbang mamaya mga idol no. Kaya nilinis ko siya ngayon mga idol. Yan kasi marami yung yung lumot mga idol. Ayan no. Ayan, pero sigurado ako mga idol masarap yan mga idol. Brush 3 times a day. Yan mga idol, dapat to hugasan natin yan ng mabuti mga idol kasi kakainin natin yan mga idol. First time kong magluto ng scallops. First time kong magluto ng ganyan kasi hindi ako sanay magluto ng mga yung mga ganyan, yung mga may shell. Yung iba kasi yung shell ng yung taklong natin no. Kaya huwag na natin yan patagalin mga idol kasi tapos na tayong maglinis. Lulutuin natin yan mga idol in 3, 2, 1, let's go. Ayan mga idol, yan, flex na naman tayo ng ating dirty kitchen mga idol. Yan ang unang hakbang na ating ginagawa mga idol. Nilagyan natin ng star margarine kasi wala akong butter yung butter, bahala na kayo mga idol, basta nilagyan ko ng star margarine yan. At saka yung yung bawang natin nilagay na rin natin mga idol, at saka pinaghalo-halo. Okay dyan mga idol. Ayan, pag brown na yun mga idol, yung bawang natin lagay na rin natin yung yung kasi wala akong sibuyas na kaya yung sibis dahunan lang yung nilagay ko mga idol. First time ko magluto nito mga idol kaya hindi ko pa alam kung ba yung stepping na yung gagawin natin mga idol ba. Kaya nilagay ko na rin yung main event natin yun mga idol, yung ating scallops mga idol na may kunting mga lumot mga idol no. Ayan no, dito parang ang sarap tingnan mga idol. Ayan, hindi ako sanay magluto nito mga idol pero okay lang yan mga idol. Tsaka lagyan natin muna ng sprite, yung sabaw natin, bilang sabaw natin dyan mga idol, yung sprite mga idol. Lagyan natin ng sprite, tapos lagyan natin ng yung itim na pato. Yan, itim na pato nilagay natin, yung servers 1 yung kahaluin natin yun mga idol. Yan. At saka takpan muna natin mga idol para kumukulo siya mga idol. Takpan muna natin mga idol. Ayan mga idol, gusto ko sanang mag-adventure ng sa dagat mga idol. Kaya naghanap pa lang ako ng magkasama doon, at saka yung sasakyan natin doon para sa ating adventure mga idol. Kasi gusto ko ring dalawa yung natin, yung adventure natin na lugar. Pwede sa bundok at pwede rin sa dagat mga idol, para mas masaya tayo. Ayan, yung mga idol kumukulo na mga idol. Yung mga idol sarap dito mga idol. Sigurado akong mas marami yung kanin yung mauubos dito mga idol. Alright, para hindi tayo magtatagal, bilisan na natin mga idol. Yun sa nakikita nyo mga idol, unti-unti silang bumubuka yung nila, yung mga shell nila unti-unti silang bumubuka.
Yan. Yan. Dito sa oras na ito mga idol, naamoy ko na yung ano, yung bango niya. Grabe, sobrang sarap. Yung bango pa lang niya mga idol, sobrang sarap talaga yan mga idol. Kaya siguro ako mga idol, pati yung ano, yung dukot niyo ng kanin mga idol, ubos dito mga idol. Panis dito yan sa ano, sa scallops natin. Ayan mga, grabe ang sarap na mga idol. Kaya yan, luto na mga idol. Huwag na nating patagalin pa. Let's go to mukbang mga idol. Scallops. Ayan mga idol, naubos na natin ang ating rice mga idol. Siyempre, tirahan muna natin yung partner natin mga idol para hindi magalit mga idol. Ayan mga idol, at gusto ko rin magpasalamat sa inyo mga idol sa walang sawang suporta at sa panonood ng aking mga adventure mga idol. At marami pa tayong adventure na abangan. At saka sana makakontent, matuloy yung content natin sa yung mga sea adventure natin. Para dalawa yung lugar na pagkukontenta natin, yung bundok at saka yung dagat. And ayan, mag-ingat po kayo palagi and see you in my next vlog mga idol.